Congratulations po sa iyo, Mama Virgilin Cares, for reaching 1 million subscribers! Grabe, iba ka talaga. Ako deserve mo talaga yan dahil sa taglay mong kabaitan. Iba talaga charm mo dyan sa wig mo, ha? Pahiram naman minsan nang madagdagan naman tong bangs kong bilang. Igiling-giling, igiling-giling na. Igiling-giling. Nakalaban sa mga crop tops mo dyan, ha? Nadaig mo pa yung karisma ng Blackpink members ba? Sana all talaga confident lang lagi. Huwag ka lang sanang kabagin dyan sa outfit mong kulang sa tahi. May mangka, uy, joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh, gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mau ba? Laban sa introduction, no? Shoutout kay Virgilin Cares. First of all po, gusto muna nating pasalamatan lahat-lahat ng mga Good Samaritan vloggers. Gaya nila Hungry Syrian, Val Santos Matubang, Tikram, Japper Sniper, Archie Hilario Pobring Vlogger, Rob Matubang, Virgilin Cares, at sa lahat ng mga humanitarian vloggers. Pati na rin sa kanilang mga sponsors at taga-suporta na nagpapa-inspire palalo sa kanila para patuloy na tumulong sa mga nangangailangan. Isa po kayong bayani para sa mga mahihirap. At maraming salamat sa pagiging instrumento nyo kay God para magbigay tulong sa mga mahihirap. Actually, marami na po akong na-feature or na-shoutout ng mga humanitarian vloggers dito sa channel ko. At isa na doon sila Kuya Val Santos Matubang, Tikram, Japper Sniper, Sir Basil or Hunger Syrian, at iba pa. At talagang marami ang mga natutuwa, lalo na syempre kay Idol Raftul Foodbo. So this time, i-shoutout naman natin ang nag-iisang daragang marayon. Uy, disclaimer muna ha. Baka sabihin niyo naman na nakilala ko lang siya simula nang finiture na yung buhay ni Mura. Hindi po matagal na kaming nanonood sa mga vlogs niya. Lalo na sila Ma'am Shitin at si Tito Ining. Sobrang nakaka-inspire po kasi talaga siya. Masasabi mo talagang hulog siya ng langit. Napakasimpleng tao, down to earth at syempre matulungin. Every time na pinapanood mo yung channel niya, hindi mo talaga mapigilan maiyak, matawa at matuwa. Isa ka talagang sakala mga Virgilin. Sana marami pang kagaya nyo, vlogger man or ordinaryong tao. Isa ka talagang napakalaking blessings para sa lahat ng mga taong natulungan mo. Thank you sa walang sawang pagtulong mo sa mga taong nangangailangan. At sa lahat ng mga OFW na tumutulong din sa iyo. Kudos po sa inyo. So by the way, congratulations po sa iyo Mama Virgilin Cares for reaching 1 million subscribers! Grabe, iba ka talaga. Ako deserve mo talaga yan dahil sa taglay mong kabaitan. Sana marami pang subscribers or followers na susuporta pa sa iyo. At sana rin mas marami ka pang matutulungan. Kaya please stay who you are po always. Stay humble, stay kind, stay generous, at higit sa lahat, stay pretty po mama. Dax, iba talaga charm mo dyan sa wig mo ha. Pahiram naman minsan nang madagdagan naman tong bangs kong bilang. Igiling-giling, igiling-giling na. Igiling-giling. Sa kalaban sa mga crop tops mo dyan ha, nadaig mo pa yung karisma ng Blackpink members ba? Sana all talaga confident lang lagi. Huwag ka lang sanang kabagin dyan sa outfit mong kulang sa tahi. Igiling-giling, igiling-giling na. Igiling-giling, igiling-giling na. By the way, Mark Anthony pala real name mo. Wala lang, may familiar lang ako na tao. Huwag niyo na tanongin kung sino. Basta, ibang-iba yun kay Virgilin Cares. Kaya change topic na lang po tayo. Hindi, joke lang. Nalaman ko lang kasi na yun pala ang name mo. Kasi lagi kong nababasa sa mga pinned comments ng mga vlogs mo. O ayan Mama Virg, nilagay ko na rin dito. So sa mga nais makatulong or mag-sponsor sa mga tinutulungan ni Mama Virgilin Cares, ayan po Gcash niya. Nakaka-amaze po talaga siya at kahanga-hanga. Sa nilayo-layo ba naman ng pinapuntahan niya mga bahay para lang makatulong, sobrang nakaka-appreciate na po iyon. Yung bahay pa nga nila Mura sobrang layo na, di ba? Kaya hingang malalim at magkakaroon ka pa ng mas maraming blessing. Napakabuti po ng puso mo. Pati ng mga
mga tumutulong sa pamamagitan mo. Sana mas lalo ka pang pagpalain ng Diyos at ingatan. You really deserve more than 1 million subscribers. Kaya sana wag ka pong magbago at palaging nakaapak lang sa lupa yung mga paa mo. Anyways guys, since lagi ko naman nababanggit yung word na tulong, so let's talk about tulong na lang din. So speaking of tulong, mga Meg, madaling tumulong pero mahirap humingi ng tulong. I mean, di ba? Kung meron ka rin namang maitutulong, bakit ka naman mahihirapang tumulong? I mean, hindi lang sa financial, kahit sa prayers din or sa pangmusta or kung anong way of helping. Madali lang yun, lalo na bukal sa loob at taos puso talaga. Mas mahirap yung paghingi ng tulong. Kasi hindi naman natin pwedeng i-please or pilitin yung mga tao para tulungan tayo. Kasi ang pagtulong sa kapwa ay kusang loob. Walang pag-aalinlangan at hindi bilang listahan ng utang na loob. I mean, dapat i-appreciate pa rin natin at pasalamatan. Higit sa lahat, hindi inaabuso. Ang utang na loob ay hindi kayang bayaran na kahit anong material na bagay. Pero ito ay ating matutumbasan sa pamagitan ng pagpakumbaba sa taong nagbigay sa atin ng kabutihan. Kaya ako at yung family ko, sobrang thankful and grateful sa mga taong napakabuti sa amin. Kahit gaano kaliit o kalaki ng tulong or biyayang natanggap, ay na-appreciate at pinapasalamatan namin. Lalong-lalo na kay God. At pati sa mga taong ginawa niyang instrumento para makatulong sa amin. As in lahat. Mga supporters, kamag-anak, kaibigan, kapitbahay. Sobrang thankful po kami sa inyong lahat. Kaya advice ko po sa lahat, never stop doing little things for others. Sometimes, those little things occupy the biggest place in their hearts. Hindi ko po sinasabing huwag kayong magsawang tumulong sa amin. Mali naman po yung lagi na lang maasa sa iba, diba? Hindi naman laging sa ibang tao manggagaling ang tulong. Minsan, kailangan tulungan din natin yung sarili natin. At huwag laging umasa sa iba. What I mean po is huwag kayong magsawang tumulong sa mga taong mas nangangailangan. Dahil in the end, ikaw naman ang pupuriin ni Lord niyan. So di rin na lang kukutob, di rin na lang kutaman. Subscribe niyo po si Virgilin Cares dahil deserve niya po yan. And I thank you. Yay, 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 yay. Shout out! Shoutout kay Francis Matthew TV. Shoutout sa channel mo. Sana mga may tulungan din natin siya tumaas yung subscribers niya. Napakakulit niya pong bata. Ang cute ba, parang ako lang, charot. Also, shoutout kay Ma'am Beth Tolentino from Roma, Auntie Alma Felix from Canada, Sir Gilamags TV. Hello po sir, welcome back po again dito sa Pinas. Thank you po ulit sa kabaitan niyo sa akin. Also kay Sir July Paonel, Auntie Daya Del Coro from San Jose, California, Ate Jenaline de la Cruz, Ate Aya de Caste, at sa lahat-lahat po ng mga solid supporters ko, pati mga baguhang viewers. God bless you po sa inyong lahat. See you next vlog.